Ano to? Ano, sakta na. Kamay na kuwang. Kamay na kayo. Kamay na. Op. Kami masinta kumay. Kuha mo ito, kuha naman, bangil man. Tampak ni. Baka mo dami naman. Wala to bangil. Kailangan naman kalapon ba? Di, paano lang sa diri? Pasampak lang. Parigurado lang. Ang karang pinakadong. Ino, dano eh. Kailangan magkain ba? Kawin mo, ano na?